YouTube channel, Darren 16 TV. Bago naman tayong trabaho. Ito, Pajero. Mag-aas tayo ng suspension busek. Saka shock absorber. Papalitan natin ang suspension busing, saka ito, shock absorber. Sira siya. Pati po kabila din siya. Sulit kaya ka? Kaya. Hindi, kalasokol. Kalasokol ko mabilis sila. Pa sila lahat. Kaya kama? Pagka ka pala sa kama? Kama, ini-email na sa bago naman. Dapat nga. Tapos mabago pa, ilang taon pa ulit. Diba? Ha? Min? Bus? Ayaw? Hindi pinasweldo yun. Kataymin.
tayo ginagawa na tayo ng malunod siya. Hindi yan, may tuloy pa rin. Wala naman sinabi na ito. Tuloy pa rin dapat. Tuloy pa rin ito. Mga first thing, tumawag. Itong isa to, hindi na papasok sa tayo bigla. Siya, wala sweldo. Hindi naman tinignan eh. Kaya pinapitura ko yun. Oo. Bago pa ba? Sige, di bago. Kala ko nakita yung harap eh. Harap. Hindi, yun yata Hindi kaya sa amin, sa Jeddah. Pag sinuli at may mga gas-gas, isang gas-gas, 150. Ay, so, loob ng 3 taon. Mga mamintas mo yung walang gas-gas yan. So, may mera nga doon sa ano. Kapalitan natin lahat. Para pantay. Isa lang naman yun. Pwede naman yun, di ba? Isa lang. Pwede magkano. Lahat daw palitan. Gagastusan ka doon. Gagastusan siya. Sabi nga nung ano ba? Lahat pa sa akin, hindi pa. Ha? Hindi pa rin paalis si Van. Ano ba yun? Mga October pa yun. Yan, guys, nag-alis na rin natin ito. Yan guys, naalis na natin pa kayo siya. Ito siya. Oh. Saka ito, sa bahay niya. Yan guys, naalis na natin siya. Ito siya. Oh. Guys, may kapag natin siya. Guys,